business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Bagyong Florita naglandfall sa probinsya ng Isabela. Probinsya ng Cagayan binayo ng Bagyong Florita. Cordillera nasa red alert na dahil sa bagyo. Pasok sa probinsya ng La Union at Pangasinan sinuspinde. Level ng tubig sa mga dam sa Northern Luzon binabantayan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Gamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naramdaman ang hagupit ng Bagyong Florita sa probinsya ng Isabela matapos itong maglandfall sa probinsya kaninang umaga. Magbabalita kay Ombak. Matapos ideklarang tropical storm kahapon, patuloy pang lumakas si Bagyong Florita. Kanina, idineklara ng Pag-asa na isa na itong ganap na severe tropical storm. Kaninang 10:30 ng umaga, naglandfall na ito sa bayan ng Maconacon sa probinsya ng Isabela. May bilis itong 20 km per hour, lakas ng hangin na 110 km per hour at lakas ng pagbugso na 150 km per hour. Sa lungsod ng Ilagan, magdamag na naranasan ang pag-uulan. Kahapon po, mga late afternoon hanggang 1 a.m. Tapos tumigil, then nag-resume yung malakas ng ulan, mga 5:30. Ang binabantayan natin bridges dito ay yung dalawang overflow bridges natin located doon sa Cabistera 8 ng San Antonio region. Overflow bridge siya ngayon, not passable kasi nga lumubog. Another one is dito sa Bacolod, overflow bridge sa poblasyon, ay ganoon din, submerged din siya. So not possible yung dalawang overflow bridges natin. Isinara na ang ilang tulay sa probinsya gaya ng Kansan, Bagutari Bridge sa Kabagan, Isabela at Kabagan Santa Maria Bridge at ang Bacolod Bridge sa lungsod ng Ilagan dahil sa pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Umapaw na din ang tubig sa ilog ng Barangay Dalena sa bayan ng San Pablo, Isabela. Ayon sa uploader ng video na si Jinx Kyle, walang humpay ang pagtaas ng tubig sa ilog at nilamon na din ito ng mga taniman ng mais. Tumulong na din ang 95th Infantry Battalion sa paglikas sa ilang residente sa bayan ng Maconacon at Benito Soliven sa lalawigan ng Isabela. Kay Umbak para sa Luzon Headlines. Naramdaman ng probinsya ng Cagayan ang bagsik ng Bagyong Florita sa paglandfall nito sa Region 2. Magbabalita Charles Limon. Ramdam kaninang umaga ang patikim ng Bagyong Florita bago ito naglandfall sa probinsya ng Isabela. Maalong dagat na sinabayan ng malakas na hangin ang naramdaman sa barangay Cabaritan West sa bayan ng Ballesteros, Cagayan. Ito'y matapos itaas na sa signal number 3 ang buong probinsya. Isa sa mga kritikal na binabantayan sa probinsya ang bayan ng Baggao. Nagsisilbing catch basin kasi ang bayan tuwing tag-ulan. Yung pag-ulan pero patuloy na tumatas yung tubig namin dahil malakas po yung pag-ulan upstream, so patuloy na tumatas po yung tubig namin dito. Meron pong mga flooded residential areas pero hindi naman po ganong kadami. Pinalikas na din ng pamahalang bayan ang mga residente sa mga evacuation centers. Kasi ang panawagan ng aming mayor, hindi na kami magkakandak ng force evacuation, so kailangan mag-preemptive na po. Kagabi kasi, kandak kami ng force evacuation, so gusto yung mayor na maiwasan na yung pagkandak ng force evacuation.
evacuation. Kailangan mag-evacuate na sila na hindi pinipilit. Sa bayan naman ng Gataran, pinangangambahan ang pag-apaw ng Cagayan River. Oo, medyo tumataas na po yung Cagayan River, sir, eh. Saka yung Dumon River namin. Malakas na kasi yung ulan. Mahigit 3 meters pa lang po, sir. Above normal na po yun. Yung first warning namin is 7 meters po. Dahil sa banta ng pag-apaw, problema ngayon ang agarang pagpapalikas sa mga residenteng nakatira malapit sa ilog. Yung 2 barangays pa lang po yung nag-evacuate na along Cagayan River. Actually, 13 barangays kasi yung along Cagayan River namin. Hinihintay ko lang po yung report ng mga ibang barangay captains po. Binabantayan din ng Barangay Bayo sa bayan ng Igig ang pagtaas pa ng level ng tubig sa Cagayan River. Pinadapa naman ng hangin ang mga puno sa tabi ng kalsada sa bayan ng Amulong, Cagayan. Kumikilos na ang MDRRMO at mga kawani ng BFP para sa clearing operation sa mga natumbang puno. Ramdam din ang bagsik ng Bagyong Florita sa lungsod ng Tugigaraw sa Cagayan. Abot tuhod na baha ang naranasan sa isang subdivision sa Barangay Cagay. Pero pagdating ng hapon, abot bewang na ang baha. Naabutan pa ang grupo ng mga kalalakihang ito sa Barangay Cagay na isinasalba ang isang motorsiklo, wag lang tangayin ng baha. Di na din madaanan ang kalsada sa Cagayan State University Carig Campus dahil sa abot tuhod na baha. Malapit na ding mag-overflow ang Pinakanawan River sa Barangay Centro Jess sa Tuguegarao City. Dahil sa pagtaas ng tubig, kalebel na ng ilog ang Pinakanawan Bridge kung saan posible na din itong isara sa trapiko. Sa inisyal na tala ng PDRRMO Cagayan, aabot na sa 150 na mga pamilya na binubuo ng 464 na mga individual ang lumikas. Inaasikaso na din ng DSWD Region 2 at ng PDRRMO Cagayan ang pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong residente. Tulong-tulong na din ang mga otoridad sa pagpapalikas sa ilan pang mga natitirang residente apektado ng Bagyong Florita. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagbangon mula sa pagyanig ang paghahanda ng Cordillera sa hagupit ng Bagyong Florita. Narito ang report. Ramdam sa Cordillera ang hagupit ng Bagyong Florita sa paglandfall nito sa Maconasyon, Isabela kaninang alas 10:30. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng Signal Number 3 ang Apayao. Signal Number 2 naman sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at hilagang bahagi ng Benguet. Nasa ilalim naman ng Signal Number 1 ang Baguio City. Pagguho ng lupa, lalong-lalo sa mga areas na malapit sa gilid ng bundok. Yung hangin naman na dala nito, pwedeng makasira ng mga bahay na gawa sa light materials or sa mga lumang kahoy, magagaan na bagay. And then pwedeng makapagpatumba ng mga halaman, puno, makapagpatumba ng puno at pwede rin makapagpatumba ng mga poste ng kuryente. Dahil sa bagyo, nasa red alert ang Office of Civil Defense Cordillera at ilan pang mga ahensya. Since Sunday, nakapag-facilitate na po tayo ng mga napakaraming preparedness measures, pre-positioning ng assets, ng mga food and non-food items. Nauna po dyan ang DSWD. Kasama na rin po dyan ang mga deployment ng personnel. Sa katunayan, ang BFP, PNP at Armed Forces of the Philippines. Kasama na rin po ng mga civil defense group po natin ng Reserve Army Command ay naka-deploy na po sa mga probinsya po natin. May ilan namang naitalang bumagsak na sanga ng mga puno, isinarang mga daan dahil sa ilang pagguho at baha. Wala pa namang naitatalang nasugatan o namatay dahil sa bagyo. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay babala ng mga otoridad sa publiko. Lahat ng mga local government units natin, particularly sa barangay level po, sila na po mismo yung nangunguna sa mga pagkakandak ng pre-disaster risk assessment at pagkakandak ng mga evacuation procedure. Bagamat patuloy ang pagbangon ng Abra mula sa pinsala ng lindol, inihahandang muli ang probinsya mula sa epekto ng bagyo. Simula po nung kahapon, nag-facilitate na po tayo ng mga preemptive evacuation sa naturang probinsya. Actually, sa ngayon po, meron po tayong 65 families na merong 230 persons na preemptively evacuated, particularly sa mga areas at mga sitio
na dineclare ng Mines and Geosciences Geosciences Bureau at ng PHIVOLCS na medyo nasa danger zone, na may mga tension cracks sa mga mountain slopes po nila. Aabot sa 50,000 food packs ng DSWD ang nakahandang ipamigay sa buong rehiyon sa pagbayo ni Florita sa Cordillera Region. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagsimula ng maramdaman ang lakas ng bagyong Florita sa probinsya ng Apayao. Ang detalye sa report ni Jose Inventor. Ginising ng malakas na ulan at hangin, dala ng bagyong Florita ang probinsya ng Apayao. Sa kasalukuyan, nasa ilalim na sila ng signal number 3. So far ma'am, ang weather update po natin ngayon dito, medyo nararamdaman na namin yung malakas na hangin at mga pabugsong pag-ulan. Ilang kalsada na rin ang napinsala ng pag-guho ng lupa, dala ng malakas na pag-uulan at hangin. Ilang po may mga naitala po tayong landslide dito sa Upper Apayao, particular dito sa Magatag section ng Apayao Ilocos Norte Road na sakop po ng Apayao First Engineering District ng DPWH. As of now ma'am, one lane passable po yun. Nandun po yung mga equipment ng ating DPWH for the clearing operation. Maging ang Claveria, Kalanasan, Kabugaw, partikular na sa Namaltugan sa Kalanasa, Apayao, hindi na din madaanan. Sa bisa ng Memorandum Order No. 26 Series of 2022, pinalilikas na ni Governor Elias C. Bulot Jr. ang ilang mga residente. Kaninang umaga, nagbigay po ng addition ng ating provincial governor na to conduct preemptive evacuation sa mga areas, sa mga high-risk areas, sa mga residente po na malapit sa ilog at sa mga malapit sa mga landslide area. Kansilado na rin ang mga klase at trabaho sa probinsya. Sa ngayon, nakahanda na ang mga evacuation centers para sa mga residenteng labis na sasalantain ng nasabing bagyo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Unang araw ng pasukan sa Ilocos Norte kanselado dahil sa bagyo. Magbabalita Jericho Angeles. Suspendido ang unang araw ng balik eskwela sa Ilocos Norte dahil ito sa lakas ng ulang dulot ng bagyong Florita. Dismayado ang ilang mga magulang sa tagal ng pag-anunsyo. Sapsapat ako man, at ore natin kung panagawidan kay Aldaw, kay mga 11:30 to 12 na ka-monitor ako mati bulletinin, ang nono nasakbayan, ito yung anak kasama. Doon narigat, at ito yung pagsundo, tapos sabay-sabay, yung parents, di ba, sabay-sabay, pati estudyante, nasa dito yung sitwasyon di trapiko, narigat. Nagkaroon naman ng matinding traffic sa mga kalsada dahil sa pagbaha. Binaha rin ang mga bahay sa ilang lungsod sa Ilocos Norte matapos ang pag-apaw ng mga ilog. Dito lang sa loob ng bahay. Siyempre, yung kanal, marami ng tubig. Lumubog lang yung upuan, sopa, mabasa yung marami po, lalong-lalo na dito sa Purok Chico, sa may highway. Kasi umapaw yung mga kanal natin doon, nagbara. Sa kasalukuyan, kukunti pa lang ang nai-report na mga nasirang pananim, saka mga bahay na binaha. Dahil dito ay agad inilikas ang ilang mga residente. Nagsagawa na ng relief operation ang mga local government unit. Nakaantabay naman ang PNP at MDRRMO rescue teams upang tumulong lalo na't inaasahang mas matindi ang pag-ulan ngayong araw. Jericho Angeles para sa Luzon Headlines. Susunod, pasok sa probinsya ng La Union at Pangasinan sinuspinde. Yan at iba pang mga balita, abangan.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kinansela ang pangalawang araw ng pasukan sa mga probinsya ng Pangasinan at La Union dahil sa pagwalang dulot ng bagyong Florita. Magbabalita Sofia Pagaduan. Balik eskwela kahapon ang mga estudyante. Pero sa pangalawang araw ng pasukan, kanselado na kaagad ang klase sa ilang probinsya sa Region 1 dahil sa bagyong Florita. Sa probinsya ng La Union, kanselado ang klase mula preschool to high school sa mga bayan ng Agoo, Balawan, Bangar, Pugo, Santo Tomas, Santol at Sudipen. Ang mga natitirang mga bayan sa La Union, idineklara ang walang pasok sa lahat ng antas. Sinuspinde din ang pasok ng mga empleyado ng pamahalaang lungsod ng San Fernando maliban sa mga frontliners. Tiniyak naman ng pamahalaang panlalawigan ng La Union ang kahandaan nito sa pagresponde sa pagbayo ng bagyong Florita.
And signal number 1 po tayo ngayon sa La Union. Kaya inaanyayahan ko po ang aking mga kaprobinsyaan na mag-ingat po tayo. And stay healthy po. Huwag po tayong magkakasakit ngayong tag-ulan. Anyhow, naka-ready naman po ang PGLU for any emergencies po that may arise during typhoon season po natin. Diba? So, ingat po tayong lahat. Keep safe. And God bless the people of Fair La Union. Itinaas din sa signal number 1 kaninang umaga ang silangang bahagi ng probinsya ng Pangasinan. Kinabibilangan ito ng 23 mga bayan. Dahil dito, kanselado ang pasok mula kinder hanggang secondary level sa mga bayan ng Santo Tomas, Bulinaw, Dagupan, Alaminos, Labrador, San Carlos, Infanta at iba pang napasa ilalim sa signal number 1. Generally, ma'am, dito po sa may central Pangasinan, hindi po na maulan. Medyo umaraw nga po kaninang umaga. Pero po based po sa monitoring po natin, sa may bandang turn and western Pangasinan, medyo maambon-ambon at mahangin. Kahapon, ma'am, nag-raise kami ng red alert status sa Pangasinan. Tapos po, continuous yung aming weather monitoring situation dito sa may pati na rin sa Marine River System po at sa San Roque Dam. Pinag-iingat pa rin ang publiko sa pag-uulan at malalakas na hangin na dala ni Bagyong Florita. Inyo makikita na inaasang pa rin na ito'y kikilos generally westward. At dadaan ang sentro ng bagyo sa may Northern Luzon hanggang sa paglabas ng PER o Philippine Area of Responsibility. So, kapag hindi magbabago ang galaw ng bagyo, inaasahan po natin na ngayong umaga o mamayang hapon, tatama ang gitna o sentro ng bagyo sa may east coast ng Cagayan o sa Northern Isabela. Sa pagtataya ng Pag-asa, inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Florita sa Miyerkules. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Binabantayan ngayon ng mga opisyal ang level ng tubig sa mga dam sa Northern Luzon. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Lalo pang lumakas ang Bagyong Florita noong naglandfall ito sa Makunakon, Isabela kaninang 10:30 a.m. Nakararanas na din ang iba't ibang bayan sa Cordillera Region, Region 1 at Region 2 ng matinding pag-uulan at malakas na bugso ng hangin. Kaya ang ilang dam sa Northern Luzon, binabantayan ang anumang pagtaas ng level ng tubig. Ang Ambuklaw Dam sa Bocod, Benguet, hindi pa rin nagpapakawala ng tubig. Alas 6 ngayong araw, nasa 749 meter ang water level ng dam. Malapit na ito sa spilling level nito na 752 meter. Ang Magat Dam na nasa gitna ng Isabela at Ifugao, binuksan na ang isang gate upang magpakawala ng tubig. Ito'y bilang paghahanda sa pag-uulang dala ni Florita. Binuksan din ang Gate 3 ng Binga Dam sa Itogon, Benguet. Maayos naman ang lagay ng San Roque Dam. Hindi, ma'am. Sa San Roque natin, ma'am, yung level ng dam na yun is nasa 239.63 meters above sea level. Malayo po siya doon sa spilling normal level natin na 280. So, malit po yung chance na mag-spill po siya ngayon dahil nga po is lakas na possible na maidulot ng pag-pulyon si Florita at saka yung situation ngayon na mababa pa. Paalala naman ng mga Disaster Risk Reduction Offices. Napaalalahanan natin na ating mga kababayan sa Pangasinan na sa mga panahon ng bagyo, napaka-importante po na maging preparado. Sabihin po, alam po natin dapat yung mga gagawin natin. Paano po natin gagawin yun? Update po sa aming Facebook page sa Pangasinan PDRRMO po.
Ang bagyong Florita ay gagalaw sa direksyong Hilagang Kanluran sa hilagang bahagi ng Isabela at Cagayan. Inaasahang lalabas ito sa Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga pero patuloy pa rin itong magpapaulan sa Northern Luzon dahil sa habagat. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Residente ng Lawag City, Ilocos Norte, timbog matapos mahulian ng baril at mga bala. Magbabalita Vian Pascua. Huli ang barangay tanod na si Joaquin Severino ng Lawag City matapos mahulian ng bala at baril. 6:50 noong Lunes ng umaga nang isinagawa ang search warrant operation sa mismong bahay nito. Pumunta po sa bahay ni Severino Joaquin Abian sa bahay po nila sa Barangay 2 Juan Luna Street, corner Don Vicente Hiron Street, Santa Joaquina, Lawag City. Nakuhanan po siya ng isang black na pouch, tapos doon sa loob ng black na pouch may isang caliber 22 revolver, loaded siya ng 5 live ammunitions, tapos meron 10 live ammunitions ng caliber 22. Ang ikakaso sa kanya is RA 10591 or yung Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act. Kanina, paggising ko, pagbaba ko, sabi ng mga police officer, may search warrant ako. Bilang barangay tanod, tinawag ko rin yung kapatid ko para kukuha ng mga barangay official. Doon na sila sa loob ng bahay. Kalat na sila. Not covered by video. So pagkatapos niyan, upon searching, covered by video. Giniit ng suspect, hindi sa kanya ang naturang baril. Kung pag-aari ko man yung baril na yan, hindi ko ilalagay sa Durabox. Dito sa ibabaw ng Durabox, itatago ko. At bilang 8 beses na akong nahuli, nakulong, ang mga illegal wala sa bahay. Hindi ako magdadala sa bahay. Ay wala, hindi, bago na nga ako hindi na nga ako, wala na nga akong armas barangay tanod ako, ba't pa ako magdadala ng armas? Nahulian din ng mga bala si Joel Pascual ng Lawag City. Ang nakuha sa kanya ay 9 pieces ng live ammunition for caliber 45, tapos sling bag na naglalaman ng isang stainless na magazine, 4 na live ammunition for caliber 45, isang black na magazine na naglalaman ng 7 na live ammunitions. Itinanggi ni Pascual ang paratang. Haharap sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act ang dalawang suspect. Vian Pascua para sa Luzon Headlines. Kabuhayan ngayon ng isang estudyante mula sa Pangasinan ang pagbebenta ng mga vintage car parts. Magbabalita Camille Batallones. Gamit ang kamay at diskarte, angat sa negosyo at ideya ang isang second-year architecture student na si Jerry. Negosyo kasi niya, pagbebenta ng iba't ibang parte ng mga lumang sasakyan. Inspirasyon niya dito ang pagkahumaling niya sa mga laruang sasakyan noong bata pa siya. This hobby started since I was a kid. I grew up playing toy cars, and from there, I continue loving cars. This is also because of my dad, maybe, because he's into cars, but not really that much. I think the most significant thing na nag-kickstart sa akin to dig more into cars is me watching YouTube videos. Like people fixing their cars, restoring things, restoring cars, and doing cars in general.
Kaya sa edad pa lang na 21, walang pag-aalinlangang pinasok ni Jerry ang negosyong ito. Start out cars. I dismantle and sell the usable parts of the junk or any neglected cars. So yun, para magamit pa ng ibang tao and makatulong sa mga project nila like I do. I may project car, I do projects myself and dito din ako kumukuha ng parts nun. So I decided to, why not I sell parts to them. Mula rito, nagkaroon na rin siya ng mga customers at lalo pang lumago ang negosyo nito. Sa nag-continue yung namin, yung mga deal namin. Hanggang sa ngayon, kakamusta kami. Bukod sa mga lokal na business transactions, umabot na rin si Jerry internationally. Sinisiguro ni Jerry na kahit mula sa mga lumang sasakyan ang mga binibenta niya, ini-inspeksyon niya itong mabuti bago ibenta. Aabot na sa 20 sasakyan ang naipundar ni Jerry mula noong nagsimula ito sa negosyo. Kaya hanga dito ang kanyang ama. It takes a lot more than just parents helping you out. It takes a lot of course, interest to do things because this is a kind of business that normally won't be suitable for teenager his age. But to have the aptitude for mechanical things because it's not an easy thing to be dealing with old cars, how you can make profit out of literally junk. So you have also to have that business acumen, not only technical, but meron ka dapat ding good business sense to be able to be successful in this kind of endeavor. So dahil estudyante pa lamang si Jerry, marami pa rin siyang plano upang mapalago ang nasimulan niyang negosyo. I restored this car because I think the people who restore cars will understand this. They are very different from modern cars. They have such a vibe na it brings you to the memory lane, nostalgia, ganun ba? The cars represent their era. Kung 80s yan, you'll feel 80s from the 80s din. I don't know. I cannot explain it, but it's very good. Kaya yun yung na-attract ako dun sa parang feeling na yun. That's why I'm doing this. Si Jerry na hindi nakabase ang tagumpay lamang sa edad. Kailangan lang ng dedikasyon at pagpupursige upang maabot ito. Camille Batallones para sa Luzon Headlines. Naging masipag ang ating Korte Suprema this week. Sila naman ay naglabas ng isa pang desisyon tungkol sa self-regulation for television stations. Maalala niyo nung araw, itong kaso ng bugbugan sa airport nila Raymart at Claudine, no? Yung mag-asawa pa noon. At kanilang binugbog
yung isa sa mga Tulfo brothers, si Ramon Tulfo. At dahil dito, merong programa ang magkakapatid na si Rafi, na ngayon ay senador, si Erwin, na ngayon ay DSWD secretary, at itong si Ben, na ngayon ay black timer pa rin sa isang TV station. Doon sa kanilang isang programa, sinabi nila na galit sila kay Raymond Santiago dahil binugbog nila yung nakatandang kapatid nila. At sabi nga ng magkakapatid, pag nakita nila si Raymond Santiago, bubugbugin din nila ito. In fact, yung si Ben Tulfo, hinamon pa niya ng one-on-one itong si Raymond Santiago. Ito yata yung T3 program nila nung araw. At ito napansin ng MTRCB, who was then chaired by now Senator Grace Poe. At ang sabi ni Grace Poe, nag-issue siya ng memorandum na imbestigahan yung kanilang TV show for uttering remarks which are considered indecent, which are considered contrary to public morals, contrary to public custom, dahil masama daw ang dating ng pag-challenge nila doon sa nakabugbog sa kanilang kapatid. Nung nag-issue ng memorandum si Grace Poe, MTRCB, ang ginawa ng TV5 na kung saan nandoon yung kanilang TV show, no? T3, Sagot Kita, noong araw, sinuspindi nila yung show for 3 episodes. And after that, nag-report sila sa MTRCB, mukhang hindi satisfied ang MTRCB doon sa kanilang penalty. Dahil sabi nila, it is indecent, contrary to law, dangerous tendency to encourage the commission of violence, of a wrong or a crime. So hindi kami satisfied. Ang gusto ng MTRCB, mas malaking penalty. At ang gusto nila a 100,000 peso fine plus suspension for a longer period of time. Yung TV5 question yung MTRCB decision at inelevate sa Court of Appeals. The Court of Appeals reversed the MTRCB decision. At sabi naman ng Court of Appeals, hindi naman indecent or hindi naman threatening masyado ang TV show. In fact, they were just reacting to a violence committed on their brother. So, sabi ng Court of Appeals, napatawan na sila ng penalty ng TV5, that is enough penalty. Self-regulation dapat ang mga television stations. Again, the MTRCB nag-appeal sa Supreme Court at ito na yung final decision ng Supreme Court na tama ang Court of Appeals na dahil meron ng acts yung TV5 in penalizing itong mga Tulfo brothers, then that is enough. That is the idea of self-regulation. Ang sabi nila, yung penalties being imposed by MTRCB is no longer necessary. Ang sabi nila, hindi na rin may tuturing na yung mga sinabi ng mga Tulfo brothers are personal attacks na nagkakaroon ng dangerous tendency to encourage the commission of violence. Kasi this is only between the Tulfo brothers at saka yung taong concerned, si Raymond Santiago. Yung sinasabi nila na it is indecent, it is contrary to law, again, sinight ng ating Korte Suprema na it is a mere reaction to the violence already given upon their brother, their older brother,
And because of this, na-emphasize na ang television stations na merong self-regulatory measures, no, doon sa kanilang shows, doon sa kanilang personalities, need not be sanctioned by the MTRCB. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. LGBT member na mamayagpag sa TikTok. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang LGBT member ang nakahanap ng bagong libangan ngayong pandemya at ngayon ay nagdala ito sa kanya ng kasikatan. May kwento si Justin Pincaro. Tamang tayo, postura, tindig at bonggang makeup look. Sa bawat pag-upo ng 21 anyos na LGBT member na si Arthur sa harap ng salamin, ang kanyang target, mag-ala model para sa mga ina-upload na litrato sa kanyang social media accounts. Nag-invest po ako ng camera for myself and para makeup kit for me. Tapos doon po nag-try ko na po ako mag-practice hanggang sa dumating na po sa point na very critical na ako habang sa mga pinipicturean ko. Like every time na meron silang post, kailangan ko mag-bring ng something new sa kanila. Kailangan mabuboost yung confidence nila.
Pero hindi lang ganda ang puhunan ni Arthur, kundi pati rin ang buwis buhay nitong paggawa ng content. Mula sa hagdan, hanggang sa pagbalanse nito sa mga metal barriers. Sa dami ng papuri at dala ng pagkaboard noong pandemya, naisipan niyang gawin itong content sa TikTok. I uploaded my first video sa TikTok no parang December 1st week ko. Doon po yung first boom na video ko na nakuha ko na nagkaroon ng maraming engagement, views, likes, and comments. Sa pag-arangkada nito sa kanyang libangan, umabot na sa 111,000 ang kanyang Instagram followers. Abot na rin sa 812,000 followers at 26.5 million likes sa kanyang TikTok account. At ang bawat video na ina-upload, hindi bumababa sa 100,000 ang views. Nailathala na din ang kasikatan nito sa iba't ibang mga magazines. Pero I take it as a strength din in a way na kailangan ko siyang ma-pursue o ma-strive para hindi para sa kanila, ito yung para sa akin. Sa kalagayan ngayon, I think wala pa ako sa peak na nasa pangarap talaga, pero I see it as nagsisimula pa lang ako. So I take it as a journey pa. So feeling ko marami pa akong dapat ma-aim as content creator, as a model, para as a serve din para maging voice sa mga tao nangangarap din na katulad ko. Para kay Arthur, sa mundong puno ng negatibo, kailangan laging piliin ang positibong pananaw. Kaya sa bawat content nito ay pinupuno niya ng pagmamahal, kumpiyansa at pagpupursigi. Hindi lang para sumikat, hindi magbigay din ng saya sa iba. Justin Pincaro para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.